When was the last time na nakapag-outdoor activities ka kasamang yung mga kaibigan? In this episode, tunghayan po natin as we explore different kinds of cuisine, different interesting places dito sa ating lifestyle, travel and adventure, dito sa Health Talk by Doc Mike, and also sa ating Facebook page. Abangan nyo itong episode na ito. Sana po mag-enjoy kayo as we tour around Hong Kong. Ano nga bang ibig sabihin ng outdoor recreation or outdoor activity? It refers to a recreation engaged in out of doors, most commonly in natural settings. When the activity involves exceptional excitement, physical challenge, or risk, it is sometimes referred to as an adventure recreation or adventure training rather than an extreme sport. Sa ating mga kababayan, mahilig tayong kumain, mahilig tayong mag-explore, mahilig tayong pumunta sa iba't ibang lugar dito sa Hong Kong. So ito ang ating ginawa kasama ng ating mga kaibigan. For our first stop, welcome to 2 Michelin star restaurant Nanghai No. 1 located at I-Square TST Hong Kong, combining contemporary Chinese cuisine, cutting-edge interior design, and a famous city panoramic view. After a long day at work, you probably want to relax and let go of the pressures of your day. Are you a person who finds it difficult to unwind? Kasi minsan tayo, mga kababayan, kailangan natin bigyan ng kasiyahan ng ating sarili. Like, pumasyal sa magandang lugar, kumain ng masarap na pagkain, or anything na makakapagbigay ligaya sa atin, makakapagpasaya sa atin. Hindi po puro trabaho ang kailangan natin gawin, isipin din po natin paminsan-minsan na kailangan natin mag-relax dahil po isipin natin sa sobrang pagod natin, nakakalimutan natin na kailangan natin magpahinga paminsan-minsan dahil panibagong bukas, panibagong araw na naman ng trabaho para sa atin. There are times dahil sa sobrang bilis ng buhay, sa sobrang busy sa trabaho, we tend to forget yung sarili natin, yung kalusugan natin. We tend to eat different kinds of food. Sometimes, basta makapag-enjoy lang tayo, hindi na natin tinitignan kung anong klase o anong uri ng pagkain ang kinakain natin. Na minsan, ito ay nakakapagpasama sa ating kalusugan. So, always watch your diet, eat in moderation, at huwag sobra-sobra sa mamamantikang pagkain. Dahil alam natin, pag sobrang mantika ang kinakain natin, ito ay hindi nakakabuti sa kalusugan natin. O sobrang carbohydrates o sobrang matatamis ang kinakain natin, maaari tayo magkaroon ng diabetes or minsan sa sobrang mantika, baka magkaroon tayo ng hypercholesterol. And then eventually, ito po ay mag-accumulate sa katawan natin. Ang sobrang mamantika, sobrang matatamis, it might lead to diabetes or it might lead to hypertension or high blood na tinatawag. So, watch out sa diet at magpatingin sa doktor kung tayo po ay may nararamdaman at magpa-test para po tayo makasigurado na normal level ang cholesterol at sugar natin sa katawan. So, after Chinese cuisine, we tried Japanese cuisine this time. Ito yung tinatawag na okonomiyaki dotonbori. This is a Japanese cuisine, a splendid food creation by simply mixing plenty of vegetables and other natural ingredients, then grilling them to perfection. However, ito po ay medyo mausok pag nandito kayo.
Para mabawasan ang mga sobra-sobrang calories na nag-gain natin mula sa ating pagkain, minabuti natin mag-exercise naman, mag-swim. Nag-check-in tayo dito sa Harbor Grand Kowloon, isang 5-star hotel dito sa Hong Kong para at least makapag-relax, mabawasan ng sobrang timbang, mabawasan ng sobrang fat, sobrang calories na nag-gain natin mula sa exploration, mula dito sa outdoor activities na ito. Marami pa. Alam niyo po ba na ang Harbor Grand Hotel ay famous sa kanilang rooftop swimming pool? Dahil ang rooftop swimming pool nila ay surrounded by comfortable chaise lounges. Isang famous pool with panoramic harbor views makes for dazzlingly unique and memorable swim. So sa ating mga kaibigan, na-experience po nila na mag-swim dito sa kanilang infinity pool, tanaw na tanaw ang harbor ng Hong Kong. So after mag-gain ng sobra-sobrang timbang dahil sa pagkain, ng mga mamantikang pagkain, dito naman nabawasan na for sure ang mga calories na nag-gain nila kanina habang sila ay nag-e-enjoy sa magandang swimming pool ng Harbor Grand Hotel. Kupahan na lang ako. Sige, sige. 2, 3. Sana lahat makapag-relax, makapag-enjoy paminsan-minsan. Laging tandaan, take a deep breath, inhale peace, exhale happiness. Dahil dito, tayo ay nabibigyan ng lakas, nabibigyan ng pagkakataon na mag-improve ang ating sarili, mag-improve ang ating kalusugan. Always remember na hindi po tayo makina, na kailangan natin magpahinga paminsan-minsan. Laging tandaan, it is nice finding that place where you can just go and relax. Hindi, dito ka pumunta. Dito ka pumunta. Sometimes, the most important thing in a whole day is the rest we take between 2 deep breaths. Sometimes, the most productive thing you can do is relax. Always keep in mind, mga kababayan, you don't always need a plan. Sometimes, you just need to breathe. Trust, let go, and see what happens. Because anything and everything is possible. Sana po nag-enjoy kayo sa episode namin ito about outdoor activities. Sa mga friends natin na hindi pa subscriber, please do like, share, and subscribe. Kung sa tingin niyo po, ito ay makakatulong sa inyong kalusugan. Maraming salamat po. This is Dr. Mike once again. Huwag pong kalimutan again,
to hit that notification bell para tuwing may bago tayong episode, kayo po ay manonotify. Hanggang sa muli po, this is Dr. Mike. Maraming salamat and thank you for watching Health Talk by Doc Mike. See you sa susunod nating episode.